Tuwing namamasyal kami sa Luneta nung kabataan ko ay nakikita ko na yung Saburi Chicken Restaurant sa Escolta mga kasangkay. At nung nagkolehiyo na ako ay halos araw-araw ko na itong nadadaanan papasok at pauwi galing sa eskwela. Kaya naman pamilyar na pamilyar sa akin yung restaurant na to. Ilang beses na rin akong nakakain dito at masasabi kong panalo talaga yung mga pagkain nila lalo na yung fried chicken. Pero medyo nakakalito dahil dalawang Saburi yung madalas kong nakikita, yung original tsaka yung classic. Bakit nga ba nagkaganon? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang kwento sa likod ng sikat na Saburi Restaurant at ano nga ba ang dahilan kung bakit may iba-ibang Saburi tayong nakikita. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Pakiclick na rin ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Sa Quiapo at hindi sa Escolta nagsimula ang kwento ng Saburi Chicken Restaurant. 4 na magkakapatid mula sa Fujian, China ang sumubok ng swerte nila dito sa Pilipinas. Noong 1940s ay nagbukas ng pansiteria sa Quiapo ang magkakapatid na Mariano, Vicente, Tony at Jose Ting. Nung una ay lomi lang ang itinitinda nila sa maliit na pansiteria. Pero dahil sa mabilis na pagsikat ng kainan ay dinagdagan pa ng magkakapatid ang kanilang menu. At isa sa binabalik-balikan ng mga parokyano ay ang kanilang fried chicken. Nakagawa ang magkakapatid na Ting ng espesyal na recipe ng fried chicken at gravy na tinawag nilang The Original Saburi Chicken. Dahil sa kakaibang sarap ay sumikat at naging usap-usapan ang masarap na fried chicken kaya marami ang dumayo nun sa Quiapo para lang matikman to. Agad na lumaki at nakilala hindi lang ng mga Chinese kundi pati na rin ng mga pamilyang Pinoy ang pansiteria ng mga Ting. At dahil sa patuloy na paglaki ng demand para sa kanilang fried chicken at iba pang pagkain ay nagdesisyon ang magkakapatid na magbukas na ng isang restaurant sa Escolta. Bago pa makilala ang Makati at Ortigas, Escolta ang itinuturing na business district at pinakamayamang distrito noon sa Maynila. Nandito yung mga pinakamagaganda at modernong gusali sa bansa noong araw na hanggang ngayon ay makikita pa rin natin ang bakas. Maliban sa malalaking negosyo ay sa Escolta rin noon makikita ang mga mamahaling tindahan at mga kainan sa Maynila. Kaya hindi na nakakapagtaka na dito rin pinili ng magkakapatid na Ting na itayo ang kanilang unang restaurant. At noong 1950 nga, binuksan sa Escolta ang Saburi Luncheonette na makalipas ang ilang taon ay pinalitan at tinawag na Saburi Restaurant. At noon pa man mga kasangkay ay Saburi na talaga ang nakasanayang pagbigkas dito at hindi savory. Gaya ng dating pansiteria ng magkakapatid sa Quiapo ay dinayo rin to ng mga parokyano na gustong kumain ng masarap na fried chicken, lomi, chami at iba pang mga lutuing Filipino-Chinese. Nagpatuloy ang tagumpay ng Saburi at nakita ng magkakapatid na Ting ang potensyal ng kanilang restaurant para sa expansion. Kaya nagtayo pa sila ng 3 branch ng Saburi sa Cubao, Dewey Boulevard na ngayon ay Rojas Boulevard na, at sa Padre Faura sa Maynila. Pero matapos ang mahigit 2 dekadang pagpapatakbo sa negosyo ay nagdesisyon ang magkakapatid na magkanya-kanya na at paghatian na lang ang mga Saburi restaurant. Sa loob ng maraming taon ay maayos namang napatakbo ng magkakapatid na Ting ang Saburi Restaurant. Pero dahil sa tumitinding kompetisyon mula sa iba pang mga bagong restaurant ay nagdesisyon ang magkakapatid na paghatian na lang ang mga branches ng Saburi. Ayon sa kwento, noong late 70s ay nagpalabunutan ang magkakapatid para malaman kung anong branch ng Saburi ang mapupunta sa bawat isa. Sa bandang huli ay napunta kay Mariano ang Cubao branch, kay Vicente ang Rojas Boulevard, kay Tony ang Padre Faura at sa bunsong si Jose ang orihinal na Escolta branch. Pero hindi nagtagal ay nagsara ang mga branches ng Saburi sa Cubao, Rojas Boulevard at Padre Faura. Tanging ang branch na lang nito sa Escolta ang natira. At dito napapasok yung tanong na kung isang branch na lang ang naiwan ay bakit may original at classic Saburi tayong nakikita ngayon.
Noong 1985 ay nagrebrand ang Saburi Restaurant na napunta kay Jose Ting. Pinalitan ang pangalan nito at tinawag na The Original Saburi Restaurant. At dahil nasa kanila mismo ang unang saburi sa Escolta ay ipinagmamalaki nila na sila ang tunay at hawak nila ang original na recipe ng saburi mula pa noong 1950. Sa ngayon ay ang manugang ni Jose na si Rolando Chiang ang namamahala sa The Original Saburi Restaurant. Noon namang 2007 ay nagdesisyon ang anak ni Tony Ting na si Ramon Tan na muling buhayin ang saburi na napunta sa kanilang pamilya. Para maiba sa saburi na pinapatakbo ng kanyang mga pinsan ay pinili niyang pangalanan to na Classic Saburi. At dahil isa ang ama niya sa nagtayo ng saburi ay alam din ng pamilya niya ang original na recipe nito. Kaya nga kung mapapansin nyo mga kasangkay ay halos pareho ang lasa ng manok pati ang logo ng saburi na ginagamit ng dalawa. At kung pinanatili at pinagpatuloy ng The Original Saburi ang tradisyon ng orihinal na restaurant, si Ramon ay niyakap ang pagbabago at ipinakilala ang brand sa makabagong henerasyon kaya pinili niya na magbukas sa mga mall. Sa SM Mall of Asia, binuksan ang unang Classic Saburi at hindi nagtagal ay nagbukas pa sa ibang mga mall sa bansa. Kaya yung nakikita nyong saburi sa mga mall ay hindi na pag-aari ng original na saburi na nasa Escolta. Pero dahil iisa lang ang pinanggalingan ay halos hindi nga nagkakalayo ang lasa at presyo ng dalawang sikat na saburi. Pero ano naman kaya yung nangyari sa pamilya ni Mariano at Vicente na noon ay may hawak din na saburi restaurant? Well, hindi man kasing sikat ng The Original at Classic ay nagtayo rin ng sariling saburi restaurant ang pamilya ni Mariano Ting. Noong 2008 ay binuksan ng daughter-in-law ni Mariano na si Milet Ting ang Saburi Chicken Restaurant sa Timog Avenue sa Quezon City. Samantalang ang apo naman ni Vicente Ting na si Charlemagne Lim ay nagtayo rin ng sarili niyang restaurant noong 2001 na tinawag niyang Little Asia. Bagamat walang saburi sa pangalan ay malakas pa rin ang impluensya ni Vicente Ting sa restaurant. Ayon kay Lim, ang specialty ng Little Asia ay ang kanilang crispy chicken na recipe pa raw ng kanyang lolo Vicente. Ang kagandahan lang dito mga kasangkay, kahit marami at iba-iba na ang may-ari ng mga saburi restaurant ay hindi nila tinuturing na kalaban ang isa't isa dahil bukod sa pamilya pa rin sila ay pare-pareho lang din silang nagpupugay sa saburi na tinatag ng Ting Brothers. Kaya kung tatanungin kung sino sa kanila ang tunay, masasabi nating lahat naman sila ay tunay at may karapatang gumamit ng pangalang saburi dahil iisa lang naman ang pinanggalingan nila. Kayo ba mga kasangkay, nasubukan nyo na bang kumain sa The Original at Classic Saburi? Ano yung mas gusto nyo sa dalawa? O baka nakakain na rin kayo sa Saburi Chicken sa Timog o yung Little Asia Restaurant? Paki-share naman ng mga experience nyo sa comment section sa baba. Sa ngayon ay ang Classic Saburi ang pinakamalaki sa mga saburi restaurant na meron ng mahigit 100 branches sa buong bansa. Pinapatakbo na to ngayon ng ikatlong henerasyon ng pamilya ni Tony Ting. Maliban sa Classic Saburi Chicken, bestseller din ang kanilang Pansit Canton, Shanghai Rolls, Wawi's Crab Fuyong at Mixed Seafood Broccoli. Ang The Original Saburi naman ay mayroong 7 branches sa kasalukuyan maliban sa Escolta. Noong 2015 kasi ay nasunog ang original na saburi sa Escolta. Nasunog din ang kilalang Saburi Restaurant sa may Escolta, Maynila. Nagsimula po ang apoy ng magliyab ang exhaust fan sa kusina ng Saburi Restaurant. Marami ang nalungkot sa nangyari, lalo na yung mga matatagal ng parokyano dito. Muli namang itinayo ang building at nirenovate na ngayon nga ay makabago na ang disenyo. Hindi nga lang ako sigurado kung bukas na to dahil noong June 2023 ay mukhang hindi pa rin to operational. Pero kahit na konti ang branch ay aktibo naman ang The Original Saburi sa kanilang delivery service. Noong 2021 ay inilunsad ang kanilang online delivery platform na Saburi Escolta Online. Ang mga bestseller nila ay ang kanilang Original Saburi Fried Chicken, Lomi, Pansit Canton, Lumpiang Shanghai, Pata Tim at Crispy Pata. Pareho na akong nakakain sa Classic at Original Saburi at masasabi kong pareho lang na masarap ang fried chicken nila. Gusto ko rin yung Pansit Canton nila tsaka yung Lumpiang Shanghai. Kayo ba mga kasangkay? Ano yung mga paborito nyong ino-order sa Classic o di kaya ay sa Original Saburi? Paki-share naman sa comment section sa baba. Yung Saburi Chicken pala ng pamilya ni Mariano Ting ay mayroon ng 2 branches. Ang nakakatuwa lang mga kasangkay, iba-iba man ang may-ari ng saburi ngayon ay nagkakaisa naman sila sa pagpupugay sa kanilang pinanggalingan.
At bagamat mga Chinese ang nagsimula ng saburi, ay hindi natin maitatanggi ang pagiging tatak Pinoy nito. Sa loob ng mahigit 7 dekada ay buhay na buhay pa rin ang tradisyon nito na paghahatid ng masasarap na pagkain sa mga Pilipino. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Saburi Restaurant? Pakishare naman ng mga kwentong saburi ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na rin yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.